Suatu yang igibril wala pa kay kalaliben Nagtao ka nakabas niyo atuwan Di unsno Lalangip hai siya uunweng yagi jingkraw Atupai wat yam shu Malulong kala cengkermen habang ibang iyam isno kerlu Ibalang ang siya kaahon kanong Lagi sigiling ko inyo kanong kaching mare hadu bangkut daging yaine atuwan di unsno lagi pai siya uunweng yagi jingkraw atuwan